buffalo soldier, dreaded like a rasta. There was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa. Sige daw, itry daw. Sige daw, try daw. Sige daw. Hi! As you can see, behind me is a place found in the center of the Pacific Ocean! Ambak na yun. But wait! There's more! There's a lot of Wi-Fi here! Almost 3 of them are functionable! Woo! Ambak na. There's still more! You can access to an online seller home-based students, like we call the online students. But there's still more. Only 3 minutes. Imagine 3 minutes from the shoreline into the deepest ocean. Oh, di ay hawak na. Huwag mo nga akong kinukunan. Huwag mo nga akong kinukunan. Bis ka. Ba't may camera? Ba't may camera? Ba't may camera? Sir. Ba't may camera? Kain mo siya yan. Pinaway mo. Tapos diri ka, diri. Ayun na, nag-ambak. Ana. Tapos pag ingon ako go, ana lang good dive. 1, 2, 3 go. Sige. Ambak ka doon, ambak. Dala. Basa! Isa! 1. Sige! What's up mga angkol? Karong mga angkol, tudluan ta mga angkol. Unsaan pagsula sa mga lalaki, mga gwapo. Ito mga angkol. Imo mo kung idulit, ito ba klaro? Klaro lagi. 1, 2, go. Sige. Naka-play niya ha, naka-play lang yapon. 1, 2, go. Ito naman. Hihinin na ta? Hihinin na ta? Tara dito na patol ba? Kaman? Wala lang. Dito na kanta? Anong video-video na ko? Bawas ako. Nangandak kalima?
nasa taas ay mong ambak ha. Hindi naka-place. Oh, yo, what chupa, we? Yawa na inay, mo tala. Ayun sa ido. Mo tala. Ada, ya. Usa. Gol sa gol. Murag tala. Mautay. Mautay pagkasalom, murag tala. Kabalo. Murag himo ra niya dito sa buwan. Pag-asa nga suba. Kita ko ulo na tabong tuon.